bang. Ayan, umuulan, no? Kapayong kami. Yan ang gustong-gusto mo, di ba? Yes. Ayoko yan. Oh. Ayoko ng basa. Why? Sang basa, sang... Ayan. Ayan. Patapos ng Pasko, New Year, Valentine's naman, ang promote. OMG. Talaga naman. Marketing, 90%. Oh. Take out the Christmas clearance. Sino pang magki-Christmas? 4K yan. Oh, 398 lang, oh. Ayan, 4K. Wow. Kasama na Netflix, Roku, built-in. Oh, smart TV na yan, eh. Built-in. Hindi mo na kailangan ng streaming device. Oh. The box, Ah. right? 78. 178. Yan, 268. How much is? Oh. How much? 298. Ba. May batal, ha? Oo nga. 58. Ano? TLC. TCL. TCL. 65. 378. Ganyan ka mag-market. Built-in. Roku. Netflix. Apple TV. Apple TV. HBO Max. Wala na. Hindi Tapos. siya, Ha? built-in ng Roku. Hindi naman. Built-in din dito, oh. Kasi nakabaliktad yan, eh. Tingnan mo to. Yan, oh. Oh. Imposible naman, hindi na si... Kaya nga. Kailangan hindi siya makikikompetensya. Okay, no? Oo. 65. Eh, nahulog. Baliktarin mo daw. Baliktarin mo. Yung 448, baliktad mo. Magiging 348. Ilan ba to? 448. 448. Nahulog. 348. Uy, wag ka heart. Ihayaan mo na lang siya sa baba. Hindi naman ikaw ang naghulog, eh. O, 48 na lang. O, yan. 48 na lang. Bili na natin. O, ba't to? Naging 648 naman na. May brand na kasi yan, eh. Samsung na kasi. Buy sa Samsung tsaka yung series. Oh. Yeah. Kasi Okay. tumataas na yung series niya. Pinunta lang namin dito. Hindi TV. Dog food. Ano yan? Puppy? No, adult. Ay. Eh, yung puppies natin. Da. Naubos ang mga pagkain ng doggies. To buy them some of these. Ito yata cute, oh. Kunin ko to. Ito ang treats. Ito yung kay kung ano, eh. Moist yan, oh. Soft moist training treats. Yan yung kinuha ko kay Glacier, ay kay Rayleigh noon, eh. Treats. Pop. Ito. Malaki ito. Ayun. Dami ito. Hati-hatiin mo na lang. Ayun, lambot to. Yeah, pero pag sumingaw, Hindi. Ilagay natin sa ano. Yeah, pag sumingaw to, ano to. So, kailangan ilagay natin sa container. kay Kylo noon, yung lalagyan mo siya ng peanut butter, tapos ililik. Yung para to keep them busy lang. Pet lick mat. Kasi, kaya ang bilis maubos. Bird food din. Oo. Nakakain din Ng birds. Liit na upo. Oh, mas ganyan lang. Oh, ganyan lang. Palaya meron? 212. Wala. Palaya? Ano ko ba? Ano yung mo yung pinilit na ilan mo doon? Talong. Beef, pork, poultry, seafood. Parang wala naman nang naiwan na karne. Wala na po. Tagulan kasi, kaya pinakya ko na yata eh. Oo. Ayan o.
carrots. Dagdagan mo na. Kaya nga, yan. Dalawa. Hatiin na lang. Ba't walang laman ng mga shelves? Tag-ulan kasi. Kaya nagpa-panic buying ba ang mga tao? Bahay kasi. Panic buying. O yan, seafood, walang kalaman-laman, no? Ano ba yan? Yan lang. Ana. Ubos? Chili, garlic sauce. Oh. Kuha tayo. Ubos lahat ng beef? Yeah. Wow, out of stock. Talagang ninervyos ang mga tao, ah. Paan dito sa paboritong dinadaanan. Nope. Parang hindi kita kursonada ngayon. Diba? Yes. Bibili na lang ako dahil hindi ako makagawa. Yan, oh. Sarap ng mga baked products here at Walmart. Galing. Ang galing, ah. Galing mag-scan. Yan, gustong-gusto niya yan. Ba't hindi ka kasi mag-part-time? Mag-part-time na scanner. Cashier. Ilang bag? 2? 3. Donkey. Donkey. Ugalian lang, ano, pag namamalengke, meron at merong sweets or something, right? May puto, kutsinta, ganun sa Pilipinas. So, nadala natin yan na kaugalian. Pag nag-grocery, kailangan may mga ganyan.